Magandang oras muli mga kadulang. Welcome po sa Dulang Ilocano Channel. Tayo ay mag-iihaw ng mga sariwang gulay na gagawin nating salad o ang tawag namin dito ay linanat na ensalada anat natin. At may bonus pa na inihaw na bangus belly na iuulam natin sa red at brown rice. Panoorin po ang aking video. Agyaman na kapo! Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Narito ngayon ang ating mga sangkap para sa ating lulutuing ensalada na inihaw na mga gulay. Kailangan po natin ng okra, kamatis, talong, siling haba, sibuyas na puti, na hindi naman puti, pero sabi nila puti. Ito yung bawang at sibuyas na pula, pero pag binalatan mo hindi naman pula. Okay. Kalamansi, sile, at itong papait. Okay, itong papait na to ihalbos lamang po natin to, hindi po natin to iihaw. At syempre, para mas masarap ang ating inihaw na gulay, mag-iihaw din tayo ng bangus, yung belly. Oh, sarap niyan, mataba. Ang ating mga pampalasa ay asin, paminta, at meron pa tayong bagoong. Okay, samahan po ninyo ako sa pagluluto sa ating putahe. Ngayon, magluluto po tayo ng red rice. Yan, at hinaluan ko rin ito ng kaunting brown rice. Titignan ko lang kung ano po ang lasa dito pag nasaing po natin. Okay? Sige. Eto na. Oh. Takpan natin. Hihintay lamang po natin na maluto itong ating sinaing. Ngayon, ito pong ating panggatong bigad dati bigang na, may baga po ito. Okay? Yung pong baga nito, pag naluto po itong ating sinaing, gagamitin po natin na pang-ihaw sa ating mga gulay. So siguro nasa mga 20 to 30 minutes itong ating pagsasaing. At syempre depende po yun sa apoy. Sige. Oh, burburagan. Kumukulo na po ang ating sinaing. Tingnan natin. Wow. Yun. Malapit na rin nating in-inin. Oh, tingnan nyo, parang champurado. Okay, tatakpan lang muna po natin ito. Yan, malapit na po tayo sa katotohanan. No, tignan natin. Yan. Oh. Iinin na po natin itong ating kanin. At malapit-lapit na po itong maluto. Okay? Ngayon, bawasan po natin ng apoy. At ito na yung sinasabi ko na na gagamitin po natin na pang-ihaw sa ating mga gulay. Okay? So, ang init. Yan. Yun. Iniinin na po natin. Okay? So, i-prepare lamang po natin ang ating mga gulay. Ito ang ating parilya. Yan. Siyempre,
sa ating pong pag-iihaw, kailangan po natin na i-preheat po yung ating parilya. Kaya simulan na po natin ang pag-iihaw sa ating mga gulay at bangos. Yan, pero tignan nyo po itong kanin muna. Itong kanin. Oh, tignan nga. Oh, malapit-lapit na. Yan, sige, tapan muna natin. Kapagkat iniin pa natin ang ating kanin. Okay, mag-ihaw na po tayo. Okay? Lagyan na po natin ang talong. Naimas tita Rong. Yun. Ang okra. Sili. Teka, paano natin naayos? Ayos natin ng maigi. Yan ang ating sili. Oh. May serko pa oh. Then ating mga rekado. Yan, rapok-rapok na tan. Tapos tong ating bawang. Dito muna siya. Okay? Walang space para kay bangos. Mamaya siya, panghuli. Babalik na rin po natin. Ito. Wow! Itong ating sili. Yung luto. Itong ating okra. Tignan natin. Yung ganda ng pagkakaluto. Itong ating bawang. Yan. Okay. Talong natin. Hindi pa. Itong talong dapat babalatan natin itong talong eh. Okay? Pagkaihaw po nito, hiwa-hiwain po natin mamaya at paghalo-haluin po natin sa isang bowl. Yan. Pumutok na yung kamatis. Ang gusto ko po kasi dito, lasa po natin itong ating iba't ibang gulay na smoky at yung lasa po ng bagoong, bangos, yung pong linamnam at sarap po ng ating red at brown rice. Tingnan po natin kung ma-achieve po natin ito sa ating putahe. Oh, ganda ng usok. Yan, para kang nasa fogging operation, di ba? Oh, tiyak na lalayas ang lamok dito. Yan. Oh, okay na to. Lagyan natin dito. Yan. Tapos, si bangos para hindi magtampo. Yan. Lagyan na rin natin. Oh. Okra. Kaunti pa. Para kayong nanonood ng teleserye. Ang Probinsyano. Naku, nag-promote pa. Okay, puputulin muna po natin ang ating video at babalikan po natin ito mamaya. So, pwede na to. Dito ulit siya. Ayaw. Yun. Pwede na rin siguro to. Ibabaw ko na dyan. Mainit. Yan. Ang gagawin po natin dito, ihiwa-hiwain po natin to sa
bite size. Ayan. At ito po yung ating itatapping sa ating masarap na kanin. Okay? So, habang niluluto po natin itong ating bangos, ito pong talong, meron po tayong okra. Gusto ko mas marami okra. At meron pa tayong sili. Itong talong, babalatan po natin to. Ayan. At mamaya, napakita ko rin po sa inyo, yung po pagluluto po sa ating papait. Ayan, sunod po natin na ihalbos ang papait. Ayan, papakuluan lamang po natin to. Ayan, kailangan kumukulo pong maigi yung pong tubig sa may kawali. Ito po yung bangos. Meron po tayong itahabol na 2 pang piraso. Ito po yung papait. Nakukuha lamang po ito sa bukid. Yan. Masustansya po ito. Okay? Sige, hintay lamang po natin na kumulo yung pong tubig na inilagay po natin sa may kawali bago po natin ihalbos po ito. Kumukulo na po itong tubig. Ngayon, lalagay na po natin itong papait. Yan. Ahonin natin itong bangos. Pwede na. Ito yung ating pinaka spinach. Itong papait. So, sino nakatikim na sa inyo nito? Ewan ko kung yung mga millennials alam ang putahing ito. Okay, itong papait na to. Siguro yung mga nasa kaya tumitira sa mga bukid sa kanayunan ay alam ito. Yun! Kita nyo, may yellow po yung tubig. Hanon po natin para manatili po yung kanyang kulay green. Lalagay po natin dito sa may tubig na may yellow o ice. Okay na. Kung bakit ko ginawa ito, kasi pipicturean ko pang contest sa Department of Agriculture para hindi po magbago yung kulay. Kasi parang magda-dark green po ito kapag hindi po natin nilagyan ng ice. Pero okay naman po kahit hindi nyo po gawin ito. Sa akin lamang po kasi para po sa presentation. Tignan nyo, hindi nagbago yung kulay. Green na green pa rin, di ba? Okay? Sige, tara! At nais kong ipakita, ito pong ating produkto. Ito pong inihaw na mga gulay at meron po tayong inihaw na rin na bangos. Yan, at kakain po tayo ng red at brown rice. Yan, pinaghalo po natin yon. Okay, tara! Ito na po mga kababayan ang ating inihaw na sariwang gulay na ginawang salad o linanet na ensalada at natin na may bangos belly. Pwede nang lantakan. Oh. Yan. Ito na po yung ating ensalada na intuno nga natin. Yan, salad na inihaw na mga gulay at meron din tayong inihaw na bangus. May sausawa tayo na bagoong na may kalamansi at sili. Meron din tayong red rice na may brown rice. Okay, tingnan na po natin.
sibuyas na puti, sibuyas na pula na hindi naman pula, kamatis, gusto ko ng okra, ano pa ba, lagyan natin ng talong. Okay, para magkalasa. Oh, malaki yata. Oh. Cheers. Sarap. Ito po yung papait. Diba ko kung ano pong sa Tagalog nito. Sa Tagalog ito, papait din. Wala naman sa amin yan. Hindi daw alam ni Mama. Wala daw garito sa Batangas. Pitsa yung alam nila doon. Damo yan eh. Damo daw. Bagay, damungan naman ito. Kinakain ng kalabaw pero baka tao. Pero masarap ito, papait. Okay, so ulit natin sa bagoong. Kanin. Cheers! Medyo mapait-pait ng kaunti. Siyempre papait, ano, hindi naman samsam-it. Okay, ating bangus. Yan. Focus mo. Sa nyo. Yan. Taba. O, oily. Okay. Okay. Lagyan natin sa kanin. Lagyan natin ng white onion. Gusto ko ng inihaw na sili. At kamatis. Okay, cheers! Sarap! Bago po tayo mag-extra, gusto ko combination po lahat. Okay, ang ating mga putahe. Lagyan natin ng bangus, ang kanin, may sibuyas, may okra, may sili, kamatis, talong, at papait, and then ito, teresan natin ang sili, lagyan natin ng kaunting bagoong. Completos recados. Okay, cheers. Wow, sarap. Okay, ayun, lasa po natin, napakalinam naman po nitong ating niluto. Okay, sapagkat inihaw, smoky, at yung pong linamnam ng ating mga gulay, at yung pong lasa ng ating bagoong na may kalamansi, at siyempre may anghang. Yan ang lasa po ng ating putahe po ngayon. Okay, so bago ko po ipagpatuloy ang aking pagkain, i-enjoy itong ating putahe, inanyayahan ko po kayong mag-subscribe sa ating channel, sa Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food venture channel. Mangantayon! Oh, may sapay! Yaw! Ano yan, apaw? Nay! Estoy tibiyag Ilocano.
Ayos. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.